Hello everyone, kumusta? Welcome back sa ating basic Japanese language. Ang topic natin for today is about particle ni. Kaya tara, sabayan niyo ako. Nihongo o benkyou shimashou! Ayun! So, ang pag-aaralan natin today is yung particle na ni. So, itong particle na ni, matatawag natin siyang directional particle. Pwede rin naman siyang place of existence, time, tsaka target. So, isa-isahin pa natin to. Una, directional particle. So, bakit nga ba natin siya masasabing directional particle siya? So, from the word direction po, So, tumutukoy siya sa direksyon kung saan ka patungo, no? Kung saan ka patungo, yun, direction. Example, Gakko ni ikimasu. So, gakko is school. Tapos, ikimasu is to go. So, ibig sabihin nito, I will go to school. So, since yung nasa left side ng particle na ni is yung gakko or yung school, so ang ibig sabihin niya, ang pupuntahan niya raw ay itong school or ang gakko. So, ang ibig sabihin, kung sino man or alin man yung nasa left side, nasa likod or left side nitong particle na ni, siya yung destination or doon papunta yung verb or ito nga yung to go na verb natin, which is itong ikimasu. Kaya natin siya masasabing or matatawag na directional particle. So kahit for example, pupunta kayo ng church. So, kyokai ni ikimasu. Kyokai ni ikimasu. O pupunta kayo ng mall. Palitan nyo lang itong gakko. So, mall ni ikimasu. Parang ganon. Supermarket. Pupunta kayo ng supermarket. Supa ni ikimasu. Ganon. So, kung sino man yung nasa left side nitong particle na ni, yun yung direction or yung destination. So, kung saan tayo pupunta. So tatandaan lang natin na yung sa left side nitong particle na ni. Another example is itong place of existence. So, from the word existence, tsaka yung place, ibig sabihin lugar kung saan nag-i-exist tao or yung bagay. For example, gakko ni ikimasu. I'm at school. So, nasa eskwelahan ako. So, gano'n. Kung nakapunta ka na sa school. Ngayon, nasa eskwelahan ka na. Pwede mo na sabihin na gakko ni imasu. So, nasa eskwelahan ka na. Doon ka nag-exist. So, kung napapansin nyo, yung nasa left side ng particle na ni is yung gakko. Yung lugar kung saan ka nag-exist. So, ganoon pa rin yung rules niya. Kung ano man yung nasa left side ng particle na ni, yung lugar nasa left side ng particle na ni, doon nag-i-exist yung bagay or tao. Kaya itong example natin, gakko ni imasu, sabihin, nag-i-exist ka doon sa school or sa gakko. Kasi ang ibig sabihin kasi nitong imasu is, di ba, yun, to exist. So, I'm at school. Ano pa ba? Sa time. Ito, time. Halimbawa, rokoji ni ikimasu. Rokoji ni ikimasu. Ang ibig sabihin nito, I'm going at 6 o'clock. So, pupunta ako ng alas 6. So, ito, magagamit din natin yung particle na ni sa time. Ito, sa time. Anong oras ka pupunta? Anong oras ka matutulog? For example, alas 6 ako matutulog. Rokoji ni ikimasu. Parang ganun. So, palaging nasa left side po, yung apektado ng particle. So, rokoji ni ikimasu. Ibig sabihin, alas 6 ka pupunta. I'm going at 6 o'clock.
So, ang last natin is itong target. Ito yung base lang to sa napapansin ko sa mga pinaggagamitan ng particle na ni. For example, sensei ni kikimasu. Sensei ni, I will ask the teacher, or I will ask, tatanungin ko si teacher, si sensei. So, ang napapansin ko dito, kaya ko siya tinawag na target. Kasi, di ba, pag nagtatanong tayo, yung words or yung boses natin, ang patutunguhan ng boses natin is si sensei or si teacher. Papunta sa tenga niya. Parang ganun. So, target ng boses mo ay yung tenga ni sensei. Parang ganun. For example, si sensei nagtuturo. So, sensei ga gakusei ni oshaimasu. Oh, yan. Or to teach the student. Parang ganun. Kung saan patungo yung verb. Parang target siya. Ayun. Yun yung ating particle ni. So, although medyo meron pa siya ibang gamit. So, sa ngayon, di ko pa muna siya ma-discuss or maibabahagi, ma-share sa inyo. Siguro next time, pag gagawa tayo ng mahaba-habang mga sentences. So, sana may natutunan kayo ngayon. Recap na ho tayo. Yung particle ni natin, pwede natin siyang tawagin directional particle, place of existence, time, tsaka target. Yung target. So, sana may natutunan kayo and see you on my next video. Bye-bye!